is a regular players natin. And ang iba talaga namang first time. So ngayon sa mga first timer guys, all you need to do is of course, teka lang medyo malakas ata ito, hinaan natin. Ayan. So sa mga baguhan pong pasok dito po sa si Daddy Jake TV, all you need to do first is i-like nyo po ang page natin. Of course, i-follow natin si Daddy Jake TV. And subscribe po tayo sa YouTube channel natin kasi marami pa po tayo mga games na ilo-launch sa mga darating na araw. So, kaya sulit na sulit naman talaga once naka-follow po tayo dito sa page ni Daddy Jake. And this is a regular live Monday hanggang Friday. It's 8 p.m. to 10 p.m. It happened lang last Monday na halos 1 hour lang. Maraming salamat sa mga emoticons dyan. Ayan. Buhay na buhay ang mga thumbs up. Maraming salamat. And of course, while wala pa naman to, dito muna tayo sa kabila. Ay, wala na. Dito na lang. Alright. So guys, maraming salamat sa mga nagsasend ng emoticons, hearts, and everything. And of course, this live has been brought to you as by si Daddy Jake TV. Regular live po tayo and our sponsor ng food ngayong araw is ayan, ito yung food na pinadala sa atin ngayon. Of course, ang sponsor ngayong gabi ay ang Gayong's Bulaluhan Ihaw-Ihaw, which is located at Sitio Palata, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. So if you're looking for a great food, talaga namang masarap na pagkain tulad nito, ayan, lahat inihaw po yan. Ayan, masarap. Lahat po ito yung siniserve ng Gayong's Bulaluhan. Maraming live natin. Yung previous live natin was si Manay Go Palace ang sponsor natin. And marami pong mga nagbe-message sa atin for upcoming sponsors. So of course, mahina ang kalaban, pa isa-isa lang. So ang sponsor Gayong's Bulaluhan Ihaw-Ihaw, which is located at Sitio Palata, Cagayan, Camarines Sur. That's why I'm calling all people who are nearby Tigaon, like yung dyan sa Tanaga, taga-Pili, taga-Ocampo, taga-San Jose, taga-Goa, Lagunoy, Presentacion, Tinambak, ano pa ba, Seruma, ano pa ba, Pili, Iriga, dyan sa yung mga malalapit na gusto niyo pong matikman, ang napakasarap na pagkain galing sa Gayong's Bulaluhan, Ihaw-Ihaw, at iba pa, which is located nga po dyan sa Sitio Palata, Tigaon, Camarines Sur. Sige po, kuha po kayo. Ayan. So maraming salamat, Tess, sa pinadala niyo pong pagkain. Ayan, napakarami po nitong food na to for tonight. So thank you so much. And ayan, so yun nga po, nagpadala pa siya ng, of course, shake. Ayan, so may inumin pa ho tayo. So maraming salamat sa sponsor ng food ngayong gabi. So thank you so much, and of course, God bless your business and more blessings to come. So once again guys, all you need to do for us to be able to start our games, paabutin po natin ng at least 25, then mag-start po tayo magtawag. So for now, all you need to do is to share this live. Ayan, share po natin as many as you can. And of course, i-tag natin yung mga friends natin. I-share po natin sa wall natin para qualified tayong manalo at para matawagan tayo ni Daddy Jake. And of course, teka lang, mag-shoutout nga muna tayo. Pa-shoutout po Daddy Jake, Botis family from Zone 6 Gilead. Ayan, mega love shoutout. Botis family. And of course, we have also, yan si Ate Fe is also watching with us. Pa-wash out po Daddy Jake from Sir Richard Llaneta. Mega love shoutout from si Daddy Jake TV. Good evening, Daddy Jake, sabi ni Mark Jason Labanan Galvez, ang ating editor. Ayan. Guys, please share. Paki-share po, pakidamihan yung share natin. Pakikalat yung share natin as many as you can kasi mag-start po tayo magtawag. Once 25 na po ang ating viewers, magtatawag na po tayo ng players as usual. And of course, pakitag yung mga friend ho natin dyan sa wall nyo para ma-qualify tayo for prizes. And at the same time, pag umabot po tayo ng 50 viewers, we will choose four viewers who will win 500 pesos each. And at the same time, yung pinakamaraming na-share na tag ngayong gabi, mananalo po ng 200 pesos cash.
So kung hindi ko man po kayo natawagan, at least marami kayong na-share. So you have a chance to win 200 pesos. Okay? So please, pasend lang ako ng proof para makapili tayo ng maayos ng sharer natin. And of course, ayan, Sir Tolitz Kalagin is in the house. Good evening, Jake. Thank you so much, sir, for watching. And we have also people coming from Daddy Jake. Naka-live ka po ba sa page mo po? Yes, naka-live po ako sa page ko. Simultaneous po ang live ko. Naka-live po ako sa si Daddy Jake TV. Naka-live po ako sa page dito sa Facebook, and naka-live po tayo sa aking YouTube channel. So, guys, excuse me. Pero magtatawag po ako kukuha po ako ng tatawagan, yung mga yung visible po agad yung kanilang comment. So, either way, pwede kayong mag-comment sa Facebook, sa page or sa YouTube. Dito po ako kukuha. Pero po dito sa aking wall, sa Facebook, hindi pa ako dito kukuha ng tatawagan natin. So, but wala tayong background. Napaka-boring naman. Napaka-boring. Yan. Wait lang guys. So, sige guys, 23. So, konti na lang. Konting po pala, 26 na tayo. Alright. Guys, konting pasensya po pala doon sa nangyari last Monday. It's dahil birthday po ng sister ko. Kaya it was a short live lang ang ginawa natin. So habang nag-aantay tayo ng ibang players natin, kailangan muna natin i-shoutout kasi hindi talaga tayo nakakapag-shoutout sa sobrang bilis. Hi Daddy Jake from Corativo, Peralta. Kailin ba to? How would you pronounce it? Kilin. Catherine, of course, Catherine Castroverde, Reblora, mega love shoutout. Yan from si Daddy Jake TV, taga dyan sa Panagan. Cyril Colinares is also watching, pa-shoutout din po Daddy Jake sa Sora and Colinares family. God bless and more power. Thank you so much. But of course, Bones TV is also watching with us. Ayan, maraming salamat. Ayan, so, who else? Ay, ang dami nito. Mag-start na tayong magtawag ng players natin. Yan guys, sige, nawawala ka kuya. Ganun ba? Mahina kasi yung natin, mahina ata yung signal natin. But anyway, tuloy-tuloy tayo guys, hindi tayo pwede magpapadala. Once again, I wanna say thank you so much dito po sa libreng food na pinadala ng Gayong's Bulalo at Ihaw-Ihaw at iba pa. Ito po ay matatagpuan dyan sa Sitio Palata, Taray Kayong Tigaon, Camarines Sur. Guys, please visit. Napakasarap ng kanilang bulalo. Talagang preskong-presko ang kanilang bulalo. Masarap ang mga pagkain na kanilang talagang siniserve. Guys, wag na pong mag-atubili pa. Puntahan agad to bukas. Bisitahin nyo po ang Gayong's Bulalohan. Nandyan po yan sa may Sitio Palata, Karay Kayong Tigaon, Camarines Sur. So maraming salamat sa pagkain na pinadala nyo po. And of course, yung mga previous sponsor natin and sa mga upcoming sponsors natin, maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan. So guys, thank you sa sponsor natin ng food today, ang Gayong's Bulaluhan, Ihaw-Ihaw at iba pa. And also nagki-cater din po sila. And of course, mayroon po silang page. Mayroon po silang Facebook page which is the same ng sinasabi ko po, it's Gayong's Bulalohan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Pwede nyo pong bisitahin. At the same time, mayroon po silang live band. So guys, kaya puntahan po agad natin. Di mi naririnig shoutout yung po Daddy Jake. Ay, mega love shoutout, Catherine Castroverde Reblora. Mahina ba? Mahina ba ang boses ko dito sa Dito po kayo manood sa live natin sa Facebook page. Ayan. So, Darwin, hello, Daddy Jake. Yes, mega love shoutout. Yung mga marites dyan, ayan. So, ikalat nyo na tong live natin. And mag-i-invite tayo ng mga guesting ata natin. Ayan, si Daddy Jake TV. Kitang-kita ko. Naka-live tayo. Ayan. So, i-like po natin to. Diba? I-like nila. Ay, nawawala-wala nga. Okay pa dito sa aking monitor. Dito, nawawala. May pasensya na kayo ha. Nawawala-wala nga. Uy, galaw-galaw, Daddy Jake. Galaw-galaw. Dahil po ako makadalan. Alright, sorry. Ayan, sige. Alright. So, yan guys. So, I think kailangan na natin magtawag ng ating first player ngayong gabi. Uy, wala akong viewer dito sa Kung gusto niyo pong matawagan agad, ayan, punta ho kayo dito sa sa YouTube. Ayan, doon po kayo mag-comment para ma-dial ko kaagad ang number nyo. Asan yung mga comment dito sa Asan yung mga comment dito? In-stop ko naman pala kaya pala siya. Kaya pala nawala.
Asan yung mga comment dito para mabasa ko? Ba't walang comment dito? Uy, saan ako kukuha tuloy ng tatawagan? Ayan, 2 comments lang. Asan sila? Ay, hindi ko makita. Ito, ayan, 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 ayan. So, ayan. So, pwede na tayo dito siguro, no? So, ayan. We have, we have Kalasyaw. We have coming from Kalasyaw, Pangasinan. Guys, magtatagalog ako ha, kasi ang viewers natin ngayon are from different part of the Philippines. We have from Albay, we have from Naga City, we have from Kalasyaw, Pangasinan, meron tayong taga Lagunoy, mga taga Mandaluyong, meron tayong taga Cebu, may Davao. So it's from different parts of the Philippines, and I don't know kung meron tayong meron tayong viewer coming from outside the Philippines. So magtatagalog ako para meron tayong Ilocos Norte, sana mapili daw siya. Don't worry guys, tuloy-tuloy lang, wag yung hayaang matabunan ang inyong comment para matawagan ko po kayo. So keep on posting your comment para hindi po matabunan ang inyong ang inyong comment para matawagan po namin kayo. Hello, Daddy Jake from Madam Nilda Bradicina Artista. Mega love shoutout. People of Barangay Huyon, people of Tigaon, people of Barangay Abo. With the 23 barangays from the municipality of Tigaon, isang maganda, Diyos marhay, na banggi po sa Indugabos. So, ngunyan mga Bicol language pa rin natin naman na namamayag pag Bicol, Oragon ini. Ayan. So, guys, sa gustong makasali sa ating games, all you need to do is to comment your full name, your mobile number, and your location doon po sa Si Daddy Jake TV page. Dahil doon po ako mamimili ng tatawagan. And yun nga, speaking of mamimili ng tatawagan, kukuha na po tayo ng tatawagan natin ngayong gabi. Gabi talaga. So, ayan. Sana lang nandyan ho sila. Ayan, ang dami ha. Ang dami. Wow, dami nating players ngayong. Thank you so much guys for watching. Meron tayo guys actually, and yung iba mga baguhan, pero yung iba mga repeat. Ayan, so tuloy-tuloy lang. And of course, I want to say thank you and congratulations sa mga previous winners natin from day 1, day 6 na kasi tayo ngayon eh. So, minsan umaabot tayo ng malaki, libo ang pinamimigay natin. Pero this past few days, medyo konti lang yung napamigay natin, no? Kasi nagmamadali si Daddy Jake. So, asan yung ano nito? Asan ngayon yung aking notepad. Uy, pahiram akong notepad. Ito na. Sorry. Ayan. Okay, guys. Tuloy-tuloy ho tayo. Ay, bakit yun ang na-paste? Hindi yan ipapaste ko. Don't save. Guys, tuloy-tuloy lang ho tayo ha. Kasi pag natabunan, of course, iba ang matatawagan. Ay, Sir Richard, mega love shoutout. Medyo naglalag po digdi sa YouTube. Ay, ganun ba? Nako, Diyos ko naman, sa YouTube naman talaga. Bakit naman ako nilalag ni YouTube? Of course, Marlard Digaya, pa-shoutout, padihon ka, Daddy Jake TV. Sa aki ko, si Cedric and Mary Lord, love you, hehehe. Mega love shoutout, of course, ang Celebrity Compound. Ayan, so mega love shoutout, Rems Vascanias, mega love shoutout from si Daddy Jake TV. Ayan, so maraming salamat sa lahat. And ayan, so magsisimula na ho tayo magtawag kasi inaabot na ho tayo ng oras na naman para mag-enjoy ngayong gabi. So habang nagda-dial po ako guys, pakinggan ho natin itong ating jingle. Alright guys, so talaga naman magkakaroon ho tayo ng 3 beses na attempt kapag hindi natin na-contact, magpo-proceed tayo sa next player. Pipili ho tayo ng ibang number na tatawagan. So ang tip lang ho natin para hindi matabunan ang number nyo, ang comment nyo, tuloy-tuloy lang po tayo para pagka
naghanap ako ng tatawagan. Hi, Daddy Jake TV, pa-shout out naman sa mga angels ko, Car 83. Uy, nawala ang bilis. Asa na agad? Ay, ang bilis naman. Sorry. Sorry. Paulit na lang po. Asan ba yung ibang ang hirap maghahabol ako ng mga comments? Good evening. Yes, Madam Cyril Colinares. Good evening. Mega love shout out. And of course, ayan, konti ang viewers natin sa ating live stream sa ating YouTube. And ang aking napaka walang makeup si Daddy Jake. Normal lang. So guys, ayan, tawagin natin. We have 29,000 in the house. Yehey! Palakpakan mo natin ating mga sarili. Ayan. Bago natin tawagan ang una nating player ngayong gabi, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat. And I wanna say thank you, number one, kay God. Dahil patuloy niya tayong ginagabayan at patuloy tayong nagkikita-kita at nagkakaroon ng ganitong harutan. Harutan talaga. It's a good vibes to each and every one of us, pang tanggal stress. Ayan, so at least bago tayo matulog, meron tayong baong ngiti sa labi. And at the same time, hindi na natin po problemahin yung load para sa online class ng ating mga anak. Ayan. Yung iba nakakatuwa kasi pinabibili nila yung bigas, yung kanilang napapanalunan. Wow. Yung iba naman pambiling pampers ng kanilang mga anak. So ayan guys, huwag kalimutan mag-comment. Oh my God, who's this? Ay, ayan. Yan, nakalive po ako. Siguro tawagan ko si Auntie later. Ayan. So, ayan. Balikan ko po kayo, Auntie. Teka lang. Naku, pala. Ito, ayan. Sorry po. Ayan, sorry. Sorry guys, anuhan ko lang to. Anuhan ko muna. Replyan ko muna yung auntie ko nasa kasi. Nasa malayong lugar. Naka-live ako. Naka-live. Alright, so ayan guys, magsimula na tayo. Oh my God, we have 33,000 in the house. Nakakatuwa naman. Sana nandyan ang ating player. Ayan. Uy, sorry daw. Okay lang po. Okay lang, Auntie. No problem. Okay lang po. Okay lang po. Pagsimula na ho tayo guys. First player natin ngayong gabi. Sino kaya itong maswerte na to? Ayan, meron na ho tayong naayos na ho natin ating mga red cups. Start with the first player. Malakas ba? Naririnig naman. Guys, pakibantayan ang ating cellphone. Still watching, papag-great at pa-advance happy birthday sa mother ko, Mama Banjing Sora and Papa Jun Panghulan. Yan, mega love shoutout from Sila Jake TV. Rose SG Shelo, mega love shoutout. And of course, Bones TV, mega love shoutout. Guys, pakibantayan yung cellphone nyo kasi I'm calling, sayang naman. Ay, hello, good evening. Hello. Good evening po. Hello, sir. Yes, good evening. Pwede pong malaman sino sila? It's Siri, sir. From Lawag City, sir. Oh my God, from Lawag City. Pwede pong makuha ang pangalan, ma'am? Sir? Ano pong pangalan nila? Yomar, sir. And you are from? Lawag City. Lawag City. So mega love shout out from the to the people of Lawag City from si Daddy Jake TV. Thank you so much. First time niyo po bang sumali dito, ma'am, sa live natin? Alright, so ma'am, alam niyo na po ba yung mechanics? Alam niyo na po ba yung gagawin? Para bago yan, ma'am, bago ko pa-explain sa inyo, meron po ba kayong babatiin since first time niyo pong sumali sa game natin? Mga Team Luna, sir. Mga Team Luna, sir. Team Luna. Opo, sir. Kating ko, sir. Mga ano sila?
Ano yan, Luna na yan? Yan po ba yung mga uri ng aso? Hindi, joke lang. Team, sir. Team. Alright. So, ilang taon na po sila, ma'am? 26, sir. Ilan po? 26, sir. 26. Dalaga o may asawa? Sir, Dalaga po ba kayo may asawa? single, sir. Single. Ba't hindi pa nagkakajowa? Meron, sir. Merong jowa. So, ayan. So, nag-i-enjoy pa, no? Nag-i-enjoy pa sa pagiging single. Oo, sir. Alright, so ayan. So, i-explain ko po sa inyong mechanics. You are the first player tonight. Ayan, 8:29 na pala tayo. Napakabilis ng oras. So, we have 4 red cups. 4 Kirkland red cups dito po sa harap natin. This is 1, 2, 3, and 4. Ang jackpot price natin ngayong gabi is 300 pesos. Ibig sabihin, pag nahulaan nyo po yung red cups na nandoon po yung sing-sing, ibig sabihin po, nanalo po kayo ng jackpot. So, ang isa po dyan, may laman pong sing-sing. Ang tatlo po ay walang laman. So, ngayon po, pwede kayong ofera pwede nyo pong i-take yung napili nyo pong red cups or pwede nyo pong ipagpalit sa GCash na offer ko po. Pero nasa sa inyo po kung pakiramdam nyo nandiyan yung jackpot, so pwede nyong ipaglaban hanggang sa dulo. Alright? Nakuha po ba? Opo, sir. Alright, so ngayon bibigyan ko kayo ng chance para pumili ng red cups 1, 2, 3, and 4. Ano pong number ng red cups ang pipiliin nyo? 3, sir. Red cups number 3. Sigurado na po tayo sa red cups number 3? Opo, sir. Sigurado na po tayo sa red cups number 3. Ipo-forward po natin ang red cups number 3. Dapat pala iurong natin para nakikita. Ayan. So, ang red cups number 3 ang nandito sa akin. Ang red cups 1, 2, and 4 ang nandito po sa harap natin. Kuha lang po muna tayo ng background music po natin para mayroon tayong tinatawag na thrill. Gusto niyo po ba yung may thrill? Yes, sir. Ayan, gusto niyo may thrill. Alright, so ngayon, bubuksan po natin ang red cups na mga natira. Tingnan natin kung nandito yung jackpot or baka bokya ang laman ng napili nyo. Okay? So, buksan natin ang red cups number 2. Ang laman ng red cups number 2 ay... Yes, eh. Ang red cups number 2 po natin ay walang laman. Okay. Buksan natin ang red cups number 1. Ang red cups number 1 po natin ay wala ding laman. So, ang jackpot po natin ay pwedeng nandito po sa number 4 or nandito sa napili nyo po. Ano po sa palagay nyo? Sa tingin nyo po, nandito kaya sa napili nyo? O nasa number 4? Sana, sir. Sana. Okay. Kung bibigyan kita ng 50 pesos GCash, GCash or red cups? Red cup, sir. Red cups. Kung gagawin po nating 60 pesos, GCash or red cups? Red cup, sir. Gawin natin ang offer, GCash or red cups? Red cup, sir. Red cups pa rin. Gawin nating 80 pesos, GCash or red cups? Red cup, sir. Red cups. Gawin nating 90 pesos, GCash or red cups? Red cup, sir. Red cups talaga. Gawin nating 100 pesos, GCash or red cups? This is 100 pesos sure shot. Either nakuha niyo yung jackpot or bokya. So, ang offer ko po sa inyo ay red cups, ay GCash na may 100 pesos na laman. So, hindi natin sigurado or ano po sa pakiramdam nyo ang napili nyong GCash. Red cups. Ano ba? Nawawala ako dun. Red cup, sir. Red cups. Opo, sir. Ipagpapalit nyo po
Sa 100 pesos ang red cups, paano kung bokya po yan? Red cup na lang, sir. Ano po? Red cup, sir. Red cups talaga? Opo, sir. Red cups o Gcash? Walang laman or bokya or jackpot? Ang, Red cup, sir. ano? Red cup na lang, sir. Red cups na lang. So, ilalaban niyo po talagang red cups. Sana jackpot, sir. Ayun nga po, kaya nga binibigyan ko po kayo ng chance. Kasi po, ang Gcash is sure shot. Ang red cups, wala kayong kasiguruhan. Ang laban po natin, win talaga kayo. Kayo ang mananalo. So, ngayon, binibigyan ko po kayo ng chance to decide kung Gcash o red cups. Kasi ang red cups, pwedeng bokya, pwedeng jackpot. Pero ang Gcash, 100 na maliwanag. Ang tanong, red cups o Gcash? Red cup, sir. Red cups. Bubuksan ko na po ha. Walang sisihan. Yes, sir. Yes, okay. So, maaaring bokya ang laman ng iyong red cups or jackpot. Pinagpalit sa 100 pesos na Gcash ay ang kanyang napiling red cups number 3. Ang laman ng red cups number 3 ay jackpot ba o bokya? Jackpot sana, sir. Red cups o Gcash? Red cup, sir. Red cups, huling tanong ko po sa inyo. Red cups o Gcash? Red cup, sir. Ano po? Red cup, sir. Red cups. Ang laman ng red cups na pinagpalit sa 100 pesos Gcash ay red cups o Gcash? Red cup, sir. Red cups. Ang pinagpalit sa 100 pesos ay ang jackpot na 300 pesos. Alright, tama po napili nyo. Sa number 4, wala pong laman. Congratulations. Thank you, sir. Pa-message po ako, pa-screenshot yung inyong shinare na nasa wall nyo, na may nakatag na mga friend yung 10. And palagay yung mobile number. Isasend po natin bukas ng hapon yung inyong panalo. Okay? Yes, sir. Pag wala pong share, wala pong prize. Maliwanag? Yes, sir. Alright, so thank you, and congratulations. Bye-bye. Bye-bye, sir. Thank Alright, you. okay. 300. Alright. Napakaswerte ng first player ho natin, no? Ipinaglaban niya talaga hanggang dulo. So, gano'n naman talaga kasi kung pakiramdam natin is nandoon naman talaga, ituloy-tuloy ho natin. So, kung talagang wala, di wala tayong magagawa. So, for now, moving on to the next player. But of course, siguro mag-shout out po muna tayo. But parang, nawawala-wala pa ba ako? May hina pa rin ba? Nawawala-wala pa rin ba ako? Nawawala-wala pa rin ba ako? Sir, pwede ko na bang patayin? Ay, oh sorry, hindi pa pala. Sorry bye-bye. Sorry, bye-bye. Bye-bye. Grabe. Nandiyan pa pala siya. Nagulat ako may sumasagot. Good evening, Daddy Jake. Sabi ng sister ko, ayan, they are also watching on my live sa aking YouTube channel. O yung mga kapamilya ko, dahil hindi naman kayo makakasali, hindi ko naman kayo tatawagan, dito na lang kayo manood sa YouTube channel ko. It would be unfair naman kasi kung magtatawag ako ng aking kapamilya, yung aking mga kapatid. Pero yung mga pinsan ko, mga kamag-anakan ko, they're in Samar, dito sa nearby barangays and municipalities ng Tigaon, pwede naman ho silang sumali. Ang hindi lang talaga pwede is yung immediate family members ko kasi it would be unfair naman. Pero of course, nakikita ko sila, full support sila nandyan. Nandyan si Charis is watching.
Nandyan si Sir Al, also watching. And medyo madami-dami. Ayan, so we have from Albat. Ayan, stay safe and healthy. Thank you so much. And of course, ang dami. Yung iba dito na nagko-comment sa live ko sa ano ha. Guys, please see to it na naka-follow tayo ha. Naka-follow tayo, naka-share tayo ng ating live para hindi tayo ma-disqualify kasi sayang. Hindi dinig ang music? Ganun ba? Hindi dinig ang music? Bakit? Okay naman na. Malakas. Teka lang. Ayan. Pati yung tumatawa na pinipindot mo. Ayan. Hindi pa ba? Oh my God. Ayan. Okay ba? Ayan. Okay na ba? Okay na ba ito? Naririnig? Hindi pa rin. Ayan. Hey, Cha. Pa-comment naman. Okay. Naririnig na ba? Okay na ba? Guys, sorry ha. Ayusin ko lang muna yung audio ko. Ayan. Okay ba? Uy, hindi man lang nagsasalita. Anyway, sige, pa-comment na lang, pasabi sa akin kung ano, kung mahina ba ang ano natin, mahina ba ang audio natin. But of course, I wanna say thank you once again sa ating food sponsor ngayong gabi, ang Gayong's Bulaluhan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Mayroon din silang live band. Ayan, so pwede niyong bisitahin, guys. Napakasarap na pagkain, napakasarap ng inihaw nila. Sa mga nagugutom, pwede yung makikain dito. Tara. Ayan. Wala. Bakit? Teka lang ha. Tama naman. Wala pa akong music, guys. Wala kayong naririnig na music? Pa-comment naman sa lahat ng mga nandyan. Pakilagay nga ng 1. Please comment 1 po muna. Tama na muna yung ano natin. Tama na muna yung mga numbers. Tama na muna yung mga cellphone number. Please comment 1 kung meron tayong music. Kung wala, 0. Kung meron tayong music, 1. Kung wala, 0. Wala. Okay. Ayan, wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin ba? Wala pa rin. Ayan. Wala kayong naririnig na ano, na sound box? Uy, grabe sila. Ayaw nila akong pansinin. Guys, pansinin nyo naman ako. Meron ba? Uy, nandito pala yung sila Loloy Alice JK Vlog. Hello, Daddy Jake, na pag-alam po. Ay, maraming salamat. Maraming salamat po. Loloy Alice JK Vlog. Okay naman ang audio. Okay naman to ang audio. Ito po, okay ba? Naririnig? Ito, wala talaga. Ito. Wala. Lakasan ko nga yung ano natin. Ayan. Yes, Game Line. Tama ba? Game Line. Yes, meron po. Ito, mata ba? Wala. Tulungan nyo naman ako. Wala ba? Wala pa rin? Ito. Wala. Anong nangyari sa aking sound chuchu. Teka lang. Tama naman. Ay, hala ang nangyari. Uy. Wala eh. So, boses ko lang ang naririnig, walang soundtrack. Ay, wala itong mga sound effect.
Wala daw from the start. Grabe. Ang layo na ng tinahak natin. Wala talaga. Nawawala ka, Daddy Jake. Hello, Jake. Ay, hello po at Ate Ems, mega love shout out. Good evening. Pasensya na po, nag-aayos lang ako ng kasi ngayon lang nangyari to. Umunti yung tao tuloy sa ating what you call this. Oy guys, dito ako kumukuha ng tatawagan sa hindi sa Facebook ha. Kumukuha ako ng tinatawagan ko sa YouTube live comment ko saka dito sa si Daddy Jake TV page. Sa Facebook page ko, ay sa Facebook ko na personal, hindi, ano lang po yan, live regular lang po yan pero hindi po ako dyan kukuha ng tatawagan. So please, huwag po kayo mag-comment dyan ng numbers kasi hindi ko po kayo dyan matatawagan. Baka may nagpalit sa sinalpak mo host. Hindi ko nga alam ano ba. Tama naman yung connection. Eto, wala pa din. Ay, grabe. Grabe naman. Wala ba talaga? Hello po, ayan. Hello po, ayan. Meron na ba? Ayan. Hello po. Meron na ba? Wala talaga. Wala talaga, walang sound, walang background music, wala. Wala, no? Wala kayong naririnig. So, puro lang, puro salita ko lang. Tama. Tama ba? Wala pa ring music, sir. Ikaw lang naririnig pero background music wala. Diba? Tumbling ako dito, Nangyari. Mag-reset tayo. Wait lang. Reset tayo. Reset. Oh my God. Alam ko na kung bakit. Diyos ko, Lord. Sorry. Uy, sorry guys. Grabe. Diyos ko, kung ano pang ginawa ko. Hindi pala nakakonect yung cord pa. Hindi nakakonect yung cord. Ayan. Meron na? Ayan guys. Meron na? Meron na? Meron na ba? Siguro naman meron na. Naloka talaga ako kanina. Feel na feel ko pa naman yung Nangyayari talaga yan sa live. Ano ba kayo? Ano daw? Wala nyo guys, sige ayusin ho natin ang ating music kasi medyo wala tayong background. I think ito magkakaroon na tayo ng background dito naman, siguro naman. Bigyan naman. Ayan. It's legit. Ayan, legit yan. Mayroon na guys. Okay na, mayroon na kayo naririnig na na music. Guys, sa lahat ng sasali sa games, wag ho kayong magko-comment dito sa aking live sa Facebook regular kasi
kukuha po ako ng tatawagan sa si Daddy Jake TV page. Doon po kayo mag-comment either sa page or sa YouTube channel. Dito po sa si Daddy Jake TV regular, hindi po ako dito magtatawag. I-end na nga natin dito para para hindi nakakalito. Alright guys, sa lahat, dito ho tayo sa si Daddy Jake TV and of course sa YouTube. Wala pa din daw. Daddy Jake, late pala dito. Ayan, meron na po sa page Sir Daddy Jake. Ayan, alright. Once again, isang magandang gabi po. Nangyayari ho talaga yan sa live. So talaga naman. Di ba nataranta tayo? Bakit nagsimula ako, wala palang hindi nakasaksak yung doon. Yung cord. Ayan. So guys, once again, maraming salamat sa ating sponsor ngayong gabi. Our food sponsor is ang Gayong's Bulaluhan, Inihaw, at iba pa na matatagpuan po dyan sa Sitio Palata, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Owned and managed by Maria Tess Plazo. Maraming salamat sa napakasarap na pagkain na pinadala nyo po dito sa live ni Daddy Jake TV. And of course, may pinadala pa siyang shake. So, sa lahat ng mga malapit dito sa Tigaon na gusto pong matikman ang masarap na pagkain, fresh na bulalo, ayan, punta ho kayo sa Gayong's Bulaluhan, Inihaw at iba pa. Pati ang inihaw nila, it's perfect. Bongga. Let's go. Doon tayo. Mag-food trip tayo. Sugurin natin bukas para matikman natin ang masarap na pagkain ng Gayong's Bulaluhan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Yan. Bongga. Maraming salamat. Maria Tess Plazo. Ayan. Hindi pa ako nag-dinner kaya tikman natin tong pagkain galing kay Tess. Shanghai. Sarap. Ang sarap. Grabe, sarap naman. Ang sarap. Ayan. Hey guys, kain tayo. Okay, bumaba. Asa na yung iba? Biglang nawala yung iba. Alright, maraming. Okay lang yan. Basta nandyan kayo. Tikman natin yung shake nila. Wow, napakasarap naman tong shake na to. Maraming salamat. Of course, Gayong's Bulaluhan, Inihaw, at Ihaw-Ihaw at iba pa. Ang sarap ng pagkain nila, promise. My God. So ayan, tuloy-tuloy po tayo. Tuloy-tuloy tayo. Ang pagkain galing sa Gayong's Bulaluhan, Inihaw, at iba pa. Ipapakita natin ang napakasarap na pagkain. Alright guys, nawala yung mga viewers natin. Nasa na yung iba?
So, ayan, tikman ho natin. Ay, naku, mukhang napakasarap itong kanilang barbecue. Aha! Talaga naman. Oo nga, ang sarap. Mm. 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 Thank you. Grabe. Yung mga hindi pa kumain, tara kain muna tayo kasi nakakapagod. Uh-huh. Yeah. Thank you. Thank you, thank you. Mm-hmm. Busog much. Thank you, thank you. Mm-hmm. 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 Mm. Okay guys, comment na tayo. Pili na tayo ng tatawagan. Oh, sobrang napakasarap talaga. Yung mga malalapit lang dito sa bayan ng Tigaon, like yung mga taga Ocampo, taga Lagunoy, taga San Jose, taga Gawa, Tinambak, Seruma, Presentasyon, Pili, Ocampo, Naga, Magaraw, Kanakman, saan pa ba, Albay. Punta po kayo dyan sa Gayong's Bulaluhan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Matitikman nyo ang napakasarap na fresh na bulalo, masarap na mga inihaw. Sorry. Meron din silang live band at talaga namang magi-enjoy kayo, promise. This is owned and managed by Maria Tess Plazo. Ito ay matatagpuan sa Sitio Palata, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. So ayan, thank you so much for sending this napakasarap na pagkain. Sir, bakit wala music sa white mo sa page meron music? Hayaan mo na siya, ayaw ata magpa-music. Ay, hindi kasi nakakonect. Nandun kasi ako nakakonect sa page. Sorry naman. Wala talaga music. Wala music dyan. Sorry. Ayan. So, baka alamang mga, ayan, may nag-message sa atin. Ayan. So, guys, yung mga nagbe-message sa atin, pwede na tayong tumawag. Magtatawag na tayo ng next player ho natin. Ang lalayo ng mga player natin ang pinanggalingan. Lord. Excuse me. Grabe. Nakakasarap naman ang pagkain. Saan tayo pwede mag-paste dito? Dito pa rin, no? Fun. Si Dad. Okay guys, ayan, keep on posting your comment para ho hindi kayo maiwanan. Shopping. Shopping. Nang lumamasama tangan. Alright, so next player tayo para mas makakuha pa tayo ng bibigyan ngayong gabi. Although wala tayong sponsor para sa ating prices. Sa food, mayroon tayong sponsor sa prices natin. Of course, galing pa rin yan kay Daddy Jake TV. So, ganun talaga. Malay mo, mayroon tayong mga kaibigan magparamdam dyan na mag-sponsor. Pwede yan, di ba? Ganun. Mga friends natin dyan, pwede po kayo mag-sponsor. Hindi ako makapili. Granted ba pa mo? Granted ba pa mo? Ang bilis naman. Asa na yung napili ko? Hey.
Alright, next player ho tayo. Ayan, next player tayo. Sana nandyan siya. Sana nandyan siya. Oh my God. Wala. Kung wala. Okay guys, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-comment and of course sa pag-share ng live kasi baka naman kayo ang matawagan tapos di naman po kayo nakapag-share tapos nanalo kayo. So hindi tayo magpapadala ng prize sa inyo kapag wala tayong sharer badge. Hindi tayo naka-follow. So that's the number one mechanics natin. All you need to do first is to follow the page, to like the page, to share the live. Ganun lang kasimple. Teka lang muna. Kaya naman pala. Now I know. Grabe. Kakaiba tong live na to ngayong gabi Anyway, so ito tuloy-tuloy tayo. Ayan na. So, tawagan uli natin. Sayang naman. Sana nandyan siya. Why? Anong kailangan mo? Maraming salamat habang inantay natin ang ating player. Maraming salamat. Ayan, Gayongs, Bulaluhan, Ihaw-Ihaw at iba pa. Located at Sitio Palata, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. Good evening. Hello po. Yes, good evening. Hello po. Good evening po. Sino sila? Chris Michelle po, Apalamor. From? Lucena City. Lucena City. Grabe kung saan nakarating si Daddy Jake. Kanina nasa Lawag tayo, ngayon nasa Lucena tayo. Grabe. Is this your first time? First time niyo po bang sumali? First time niyo sumali sa si Daddy Jake TV Live? Opo. Alright. So hindi pa kayo nanalo. Hindi pa kayo nakapaglaro nung mga nakaraan kasi pang gabi na pang ano na kasi to pang-anim na ano na po to na araw ng hindi pa nanalo. So malay mo naman ngayong gabi manalo ka ng GCash or Red Cups. So alam niyo na po yung mechanics natin. Follow ko yung page, tapos share, tapos like. Pakitag naman yung mga friends. Okay po. Alright. So alam niyo na kung ano yung laro natin. Alright, so sige. Pagbibigyan na kita ng chance ngayon para pumili ng ating cups. 1, 2, 3, or 4. Number 3 po. Number 3. Mabenta ang number 3 ngayong gabi. So, iuurong ko ang number 3 dito sa akin. And of course, ayan, natira dito sa taas ang 1, 2, and 4. So, ngayon, itong red cups na napili mo, pakiramdam mo nandito yung jackpot. Alright. Kung bibilhin ko to, kung papalitan natin ng 50 pesos na GCash or Red Cups. Kung gagawin kong 60 pesos ang GCash or Red Cups? Red Cup po. Red Cups pa rin. Gawin natin 70 pesos, GCash or Red Cups? Red Cup po. Red Cups pa rin. Gawin natin 80 pesos, GCash or Red Cups? Red Cup po. Gawin natin 90 pesos, GCash or Red Cups? Red Cup pa rin po. Isara ko sa 100 pesos. Red Cups o GCash? Red Cup po. Red Cup. So sigurado po kayo sa napili nyo, nandyan yung jackpot. Opo. Magbubukas po tayo ng ating mga Red Cups para malaman po natin kung nakuha nyo yung jackpot or bokya. Ang laman ng ating Red Cups number 2 ay laging may pages daw. Ito naman nag-commercial pa. Ayan. Ang laman ng Red Cups number 2 ay wala.
Ang laman ng Red Cups number 4 ay wala. Alright. So, pwedeng nandito yung jackpot sa number 3 na napili mong Red Cups or nandoon sa number 1. Ang offer ko sa iyo ay 100 pesos, Red Cups or GCash. Yan. So, pwedeng nakuha niyo yung jackpot. Ano nga naman talaga ang 100 pesos? Diba? So, ngayon, ang pinagpalit sa 100 pesos, nalaglag yung ballpen ko. Teka lang. Sorry. Ang pinagpalit sa 100 pesos GCash ay ang Red Cups na may laman na pwedeng jackpot, pwedeng bokya. Tama? Ang laman ng napili mong Red Cups na pinagpalit sa 100 pesos na GCash ay wala siyang laman. Bokya. Ang ating jackpot ay nasa number 1. Ayan. Alright, so congratulations pa rin. At least nakapasok ka, natawagan ka sa dami ng player ngayong gabi. So, abang tayo sa Friday. Baka sa Friday manalo tayo. Okay? Okay po. Salamat and God bless. Bye-bye. Alright. Okay, thank you. And so, second player all the way from Lucena. Nag-uwi siya ng bokya. I mean, ang napili niya ay walang laman. Sorry, hindi ko pa pala napatay. Narinig niya pa rin yung sinabi ko. Si Daddy Jig talaga eh. Teka lang. Pagpalit tayo ng ano. Ayan naman. Or mga mute. Ayan. Alright, so, Okay. So, ngayon, first player natin nanalo ng jackpot na 300 pesos all the way from Lawag City. Pinaglaban niya talaga hanggang dulo. Ang napili niyang Red Cups. Ang second player which is, ayan, virtual clap. Congratulations. Instant 300 pesos. Sana nga lang nakapag-share siya ng ating para hindi siya ma-disqualified. And ang second, Lucena, which is ang napili niya ay bokya. So, ngayon, pipili tayo ng next player. Saan kaya manggagaling ito? So, wag na nating patagalin pa. Maghana tayo. Next player ay, guys, please don't forget i-share nyo ng i-share tong live na to kasi mamimili tayo ng sharer of the night na mananalo ng 200 pesos. So, padamihan ng na-share, padamihan ng natag. Malay mo tayo ng sharer of the night na mananalo ng 200 pesos. So, padamihan ng na-share, padamihan ng natag. Malay mo, ikaw ang manalo. Diba? So, ganun lang. So, guys, dito ho tayo ikaw ang manalo. Diba? So, ganun lang. So, guys, dito ho tayo magko-comment sa ating si Daddy Jake TV page kasi dito po ako mamimili. Comment sa ating si Daddy Jake TV page kasi dito po ako mamimili ng tatawagan at dito po sa YouTube. Ayan. So, meron tayo ditong di naman po, Daddy Jake. Anong di naman? Sana matawagan ako, Daddy Jake. Boss JV, sana matawagan ako. Asan nga? Wala namang ayan. Sige. Alright, we have people here from, dito sa ating, si Daddy Jake TV Live. Iilan lang ang nandito ngayon. So, ayan. Okay. Alright. So, meron tayong mga dati ng mga players, mayroong mga baguhan. So, tuloy-tuloy lang tayo kasi, oh my God. Don't call us. We will call you. Walang comment. Asan ang comment? Asan ang comment nyo? Please don't call us. Kami ang tatawag nyo, please. So, yan, system, please choose sinong tatawagan natin.
Sino ang tatawagan natin? Uy, ang bibilis naman. Okay. Okay. Alright, next player tayo. Ayusin muna natin ang ating mahiwagang Bruneo. Okay. Ayan. So, naayos na natin ang ating kulang ang number. Okay, tama. Okay. Guys, ayan, medyo tahimik, no? Ayan. Guys, keep on ayan, tuloy-tuloy ang tuloy-tuloy ang pag-comment. Next player tayo. Sana nandyan siya. Good evening. Hello po, good evening. Good evening. Yes, sino sila? Ano po? Sino po sila? Nonits from Uyun. Alright, so guys, okay. First time nyo pong sumali dito sa live ng Sinani Jake TV, Red Cups or Gcash? Red Cup, Daddy. First time nyo po bang sumali dito sa ating games? Yes, Daddy. First time, okay. So alam nyo naman po yung mechanics natin, no? O yung flow ng games. Pipili po kayo dito sa ating 4 na Red Cups. Ang isa dito, may laman. Ang 3 dito ay bokya. Okay? So, bibigyan ko kayo ng chance para pumili ng isang Red Cups. And sana, mapili nyo yung may laman, hindi yung bokya. So, one, ano na? 1, 2, 3, or 4. 1, 2, 3, or 4. Anong number? Number 3. Okay. Iurong ko ang glass number 3. Naiwan yung 1, 2, and 4. Ito pong napili nyong Red Cups number 3. Pakiramdam nyo po ba nandyan yung jackpot? Oo naman. Alright. So, ayan. Malakas ang pakiramdam. Nandyan daw yung jackpot. Sorry, nalaglag ang aking ballpen. Kung bibilin ko yan, kung papalitan ko yan ng 50 pesos na Gcash o Red Cups? Red Cup. Gcash or Red Cups? Red Cup. Red Cups. Gawin natin 60 pesos ang offer. Red Cups o Gcash? Red Cup. Red Cups pa rin. Gawin natin 70 pesos ang offer. Red Cups o Gcash? Red Cup. Red Cups. Gawin natin 80 pesos. Red Cups o Gcash? Red Cup. Red Cups pa rin. Gawin natin 90 pesos. Red Cups o Gcash? Red Cup, Daddy. Red Cups. Gawin natin 100 cash. Gcash o Red Cups? Red Cup. Red Red Cups. Cup. Gawin natin 150 pesos ang laman ng Gcash.
Siguradong pera na to. Hindi natin alam kung ang red cups may laman o nandyan yung jackpot. Pero ikaw yung player, ikaw yung nakikiramdam kung napili mo ba yung tamang red cups. O-offeran kita ng papalitan ko yun ng 150 pesos na GCash. GCash o red cups? Red Cup. Red cups. Bubuksan ko na to kasi ngayon lang ako nagbigay ng mataas na offer. Sigurado ba kayo na red cups? Okay, Daddy. Okay. Magbubukas po tayo. Bubuksan natin ang red cups number 2. Ang laman ng red cups number 2 ay Bobya. Bobya. red cups number 2 ay wala. Red cups number 4 ay wala. So, maaaring nandito sa number 1 ang jackpot or nandito sa number 3. Yes. Tatanungin kita uli. Red cups o GCash na 150? Number 3. Ah? Number 3. I will stick for number 3. Ang red cups talaga ipaglalaban mo hanggang sa dulo. Yes. Buksan natin. Ang pinagpalit sa GCash na 150 ay ang napiling red. Ang laman ng red cups ay... Hindi ka ba kinakabahan? Oh, kinakabahan siyempre. Kinakabahan ka. Ang laman ng red cups ay nakuha kayang jackpot o bokya. Ang laman ng red cups number 3 na pinagpalit sa 150 ay ang jackpot. Congratulations. Ayan, nandito. At ang number 1 ay walang laman. Congratulations. Bukas pong hapon ipapadala ko sa inyo sa GCash ang iyong panalo. Thank you so much and congratulations. Bye-bye. Bye-bye. Alright, panalo ng another jackpot, 300. Alright, panalo ng another jackpot, 300 pesos. Ang ating third player. Okay, yung Lucena, wala tong panalo, no? So, 2 pesos ang ating third player. Okay, yung Lucena, wala tong panalo, no? So, dalawa na ang nananalo. And of course, tuloy-tuloy lang tayo. Yung mga sharer natin dyan, asa na yung mga sharer natin? Ayan, asa ng numbers natin? Okay, wait. Ay, bakit? Ano daw? Oy guys, dahan-dahan tayo sa pag-comment. Sino to si Nika Oplas? Paano naging scam, Madam Nika? Ang dami pang... At tanungin niyo po yung mga nananalo, ma'am, sa sa ating mga lahat po nakuha nila. Sino tong Gio Belbes? Ayan. So guys, keep on posting your comment para ho kayo ang matawagan. Sino ba to? Nakakatuwa naman sila. Sino to? Anyway, thank you so much sa lahat ng mga nakastick sa atin, sa lahat ng mga players na nandyan. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong subaybay, pag-comment and everything. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Ano daw? Sino to? Sino ba to? Maglalagay na nga ako ng moderator para magbablock tayo ng ng mga hindi ka nais-nais na mga nasa live natin. Sino kaya yun? Ano? Alright guys, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga next player. Sino kaya ang next nating tatawagan?
Okay. Uy, hindi siya na-copy. Bakit yan na agad? Dito muna tayo sa sa music. Musicality. Hindi tayo pwedeng gumamit, guys. Hindi tayo pwedeng gumamit ng iba kasing background music kasi maaano tayo, masi-CPR tayo. So at least itong music na ginagamit ko kasi sarili ko tong jingle ko to. So wala pwedeng mag-claim nito kundi atin talaga to. Atin na atin to. Okay. Next tayo. Ay, hindi siya ayan. Okay. Ay, hindi sorry. Uy, ang bilis naman. Sige guys, tuloy-tuloy tayo. Okay. Okay. All right, next tayo player. The music. Next player tayo. Ang apat. Hello po, good evening. Good evening po. Hello. Yes, good evening. Good evening po. Pwede pong malaman sino sila? Ara po. Ara all the way from Bulacan po. Bulacan. So kung saan ako nakarating ngayong gabi. Galing Lawag, pumunta ng Lucena, pumunta ng Huyon-Huyon. Ngayon ako ay nasa Bulacan. Sino po ang kausap ko sa kabilang line? Opo. Sino po sila? Si Ara. Ara po. Si Ara nga. Alright. First time niyo po bang sumali dito, Ara? Hello, Ara. Opo, first time po. First time niyo pong sumali dito sa ating palaro. Ayusin ko lang po muna yung ating mga caps. Maglagay tayo ng music para hindi niyo marinig kung nasaan yung man. Hello. Alright, so ayan. First time niyo pong makipaglaro dito. Nakapag-share po ba tayo ng live? Opo, sure. First time po. Ayan, okay. So, alam niyo naman po yung mechanics natin. Opo. Alright, so ayan. Since alam niyo naman yung mechanics natin, Bulacan. First time sumali dito si Ara, tama? Ilang taon na po? Ilang taon po kayo? 34 po. Dalaga or may asawa? May asawa po. May asawa na. May anak na po kayo? May anak na po kayo? Opo. Ilan po anak niyo, ma'am? Isa po. Isa. Okay. Fourth player po natin. Maglalaro na tayo para mas marami tayong matawagan pa. Mayroon po tayong 4 na red cup sa harapan. Pili po kayo ng isa. Sana makuha nyo kasi ang 3 po dyan ay walang laman. Ang jackpot po natin ay nagkakahalagang 300 pesos. 2 na po ang nanalo ng jackpot ngayong gabi. Number 1 po. Number 1, red cups number 1. So ilalagay ko ang red cups number 1 dito sa unahan ba? Ayan, sa unahan lang. So ay wag. Dapat nakikita mo. Dito sa may akin. Ayan, sa akin. Sa malapit sa iyong telepono. Alright, sa telepono. Okay. So, ngayon, itong red cups number 1 na napili nyo, na pakiramdam nyo ay nandyan ang jackpot, ay o-offeran kita 50 pesos na GCash. GCash or red cups?
Red Cup. Red Cups. Gawin natin 60 pesos ang offer. GCash or Red Cups? Red Cup. Red Cups. po. Gawin natin 70 pesos ang offer. Red Cups o GCash? Red Cup po. Gawin natin 70 Red Cups o GCash? Red Cup po. Gawin natin 80 Red Cups o GCash? Red Cup po. Gawin natin 90 Red Cups o GCash? Red Cup po. Isara natin sa 100 pesos. Red Cups o GCash? Red Cups po o GCash? Red Cup. Red- Po, Red Cup Red po. Cups. Alright. So, pakiramdam niyo po nandyan yung jackpot. Opo. Okay. So, magbubukas po tayo. Huling tawag ko po is 100 pesos. GCash or Red Cups? Bubuksan po natin ang Red Cups number 3. Buksan natin ang Red Cups number 3. Ang laman ng Red Cups number 3 ay Red Cups number 3 ay walang laman. Ang Red Cups number 2 ay wala ring laman. So, pwedeng nandito ang jackpot sa napili nyong Red Cups number 1 o maaaring nasa number 4. Ang tanong, ang huling tawag ko sa inyo ay 100 pesos offer or yung Red Cups na napili nyo, yung dalawang pumili ng Red Cups at pinaglaban hanggang dulo ay nakuha ang jackpot. Ang tanong ko po sa inyo ngayon, magpapalit po ba kayo sa GCash or mag-i-stick po kayo sa Red Cups? Stay po dun sa Red Cup po. Sa Red Cups. Stick po tayo sa Red Cups. Okay. Bubuksan po natin ang laman ng Red Cups na napili nyo, na pinagpalit nyo sa 100 pesos GCash. Ang laman ng inyong Red Cups ay Red Cups o GCash? Red Cup. Red Cups. Ang laman ng Red Cups pinagpalit sa GCash na 100 ay walang laman. Bokya. Nandito po sa number 4 ang jackpot. Alright. Ayan. So, wala pa tayong nakuha, ma'am. Okay lang? Hello? Hello po? Hello po? Ma'am, nandyan pa po kayo? Hello po? Ma'am Ara? Hello po. Ayan. Ma'am, wala pong laman yung Red Cups na napili natin. Nandun po sa number 4. Okay. Alright. Next time po. Next time tayo. Friday, naka-live tayo ulit. Salamat. Bye-bye po. Ayun. So, mayroon tayong yung pang-apat natin na player, ipinaglaban niya hanggang dulo. But the problem is, wala doon yung ating jackpot na hinahanap. Alright? So, tuloy-tuloy tayo guys. Ayusin natin ang ating mahiwagang Red Cups with music dapat. Alright, yan. Magtatawag tayo ng next player ho natin. Okay, next player tayo. Now. Yes, good evening. Ayan, hindi naman yan. Ay, grabe siya. Bibigyan kita ng jacket. Sino to? Sugan ko po kung nagmessage.
Si Sadie. Tagalog. Tagalog ka po ba, Bicol? Iyo po, taga-Goa. Taga-Goa ka. First time po nindo magbali. First time niyo po bang sumali sa live? Po? First time niyo po bang sumali sa live? Opo. Ay, taga-Goa ang ating player number 5. Goa. Ano pong pangalan? Ano pong pangalan niyo? Grace Doran po. Grace Doran. Naka-share po ba tayo ng live? Naka-follow tayo? Alright, so first time yung sumali at pinagpala agad na tawagan agad kayo. So congratulations doon pa lang. Consider mo na ang sarili mo na panalo. So pag-iigihan mo na lang yung pagpili ng red cups. Kasi sa 4 na red cups, meron diyang isang bokya. Meron diyang 3 bokya. Meron diyang isang may laman na jackpot na 300 pesos. Okay? Opo. Pero bago kita paglaruin, pasalamatan ko muna ang sponsor ng food. Ngayong gabi ang gayongs, bulaluhan, ihaw-ihaw, at iba pa. Alright? So yan ang matatagpuan dyan sa Sitio Palata, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. So ngayon, papipiliin kita, or may babatiin ka ba bago ka maglaro? Wow. May babatiin ba kayo? Binabati ko po yung Doran family po. Anong family? Opo. Anong family? Anong apelyido? Doran po. Duran family dyan sa Goa. Opo. Alright, okay. So good. Hello po sa Duran family dyan sa Goa from si Daddy Jake TV. And our player today is Miss Grace. Ngayong gabi si Ma'am Grace Duran. So bibigyan po kayo ng chance para pumili po ng red cups. 1, 2, 3, or 4. Anong number? Number 1, 2, 3, or 4? Number Number 3. Number 3. Okay. Ang number 3 natin ay itatabi ko dito sa ating telepono. Ibababa ko siya dyan sa grupo. Ito yung number 3. Ibababa natin dito. Alright? So, dahan-dahan. Kasi, baka nga naman, nandyan kaya ang jackpot. So, papalitan po natin yan ng 50 pesos GCash or Red Cups. Red Cups, pakiramdam nyo po, nandyan ang ating jackpot. Gawin natin 60 pesos, Red Cups o GCash. Red Cups po. 70 pesos, Red Cups o GCash. Red Cups. Gawin natin 80 pesos, Red Cups o GCash. Red Cups po. Red Cups. From Daddy Jake TV, lalong-lalo na po si Bentong. Bentong talaga. Ang poging Bentong, no? Ayan. Ayan. So, guys, ayan, buksan natin ang laman ng red cups na napili ng ating player. Ang kanyang napili pala ay number 3. So, ang naiwan 2 and 4. Buksan natin ang red cups number. Ang laman ng red cups number 1 ay ang laman ng red cups number 1 ay wala. Ang laman ng red cups number 4. Laman ng red cups number 4 na hindi napili ay wala. So, pwedeng nandito po sa number 3 o nandito sa number 2. Titingnan natin ang laman ng napili nyong red cups na number 2 na pinagpalit nyo po sa 100 pesos. Ang laman ng red cups na napili ni Miss Grace Duran from Goa, Camarines Sur ay jackpot kaya o bokya? Ang laman ng iyong red cups ay bokya! Nandito po sa number 2 ang ating jackpot. Ayan. Sa Friday ulit,
balikan niyo po ako sa Friday kasi MWF naman po tayo. Maraming salamat for joining. God bless sa Duran family. Bye-bye po. God bless. Bye-bye. Alright, so taga-Goa, napili ang Red Caps pero pinaglaban hanggang dulo kaso wala pong laman. So dito natin balasahin sa ilalim kasi nakikita nila. So ano nga ang pangalan ni Robinson? Ayan. Mega love shout out Robinson. Kondisyon from Barangay Santa Lucia, Pasig City from si Daddy Jake TV. Ayan. So, Bikini Man. Joke lang. Kulang daw kasing sponsor ng cash prizes natin. Nagpaparinig tayo sa mga kaibigan natin. Joke lang. So, for now, ang sponsor natin, we have food naman. We have a lot of food from, gayongs, bulalohan, ihaw-ihaw, at iba pa. At meron pa silang pa-live banda. Lagyan natin ang music habang inaayos ko ang ating mahiwagang Red Cups para hindi natin marinig kung nasaan ang jackpot. Alright, kasi pag wala kasing sound, dinig na dinig kung nasaan yung cups na may laman. Tama o tama? Ayan. So, pero fair naman tayo. Namimigay talaga tayo. So far, we have 2 winners of jackpot na tag 300 each. Huwag kaligtaan na magpipili pa rin tayo ng sharer. Ngayon, na mananalo ng lang ang pag-share ng ating para ho malay nyo, kayo ang mapili nating sharer of the day. Ano daw? Nakakaaliw? Ano daw? From Liliw, Laguna. Ayan, ang lalayo. Okay. Ba't ang tagal naman ito? Mayroon pang pa-add si Mayor. Okay? Music. Alright. Okay. So, andyan ang ating Red Cups. Red Cups 1, 2, 3, and 4. Maghahanap na lang tayo ng ating player. Ayan. Okay. Aha. Uy, umiiyak na sila. Piliin na nga natin. Wala pa din daw. Ayan, sige. Sino kaya ang magiging sharer of the night? Sino may pinakamaraming na-share sa mga pages? Sino ang maraming natag na mga friendship para siya ang manalo ng instant 200 pesos ngayong gabi? And we're still looking for some sponsors para mas dumami at lumaki na ang ating mga prizes. So, di ba? Kung namimigay tayo ng 1,000 sa isang gabi, that's MWF na 3,000 per week. So that's 12,000 sa 2 linggo, 6,000 sa 2 linggo. 12,000 per month pa lang pinamimigay din natin. So wala tayong sponsor so far. So malaking malaking small maliit na bagay pero marami naman ang natutulungan natin sa maliit, sa simpleng paraan. So ayan. Tayo kukuha ng tatawagan. Dito naman tayo kukuha ng tatawagan sa ating mahiwagang YouTube. Aha. Wala kasing mga number yung nandito sa YouTube. Paano ako magtatawag? Walang number sa mga nandito sa YouTube. Balik ako dito sa ating palagyan po ng location sa mga nagko-comment po ng pangalan at kanilang cellphone number. Palagyan po ng location. Please.
Sa mga nasa YouTube po, please indicate your mobile number para matawagan po namin kayo. Ay hindi napansin. Sana pumili dito sa... Pumipili tayo kaso wala pong number. Di po natin matatawagan ang walang number. Please indicate your number. Please indicate your number. Please indicate your number. Okay. Ano? Please pakilagay ang number. Please pakilagay ang number. Palagay po ng number at ng location please para ho kayo ay matawagan. All right. Wala pong number dito sa ano. Wala pong number dito. JB, walang number ang nandito sa YouTube. Ayaw nyo ng tagpa 500, apat na tagpa 500 pag umabot tayo ng walang number. Saan ako dito kukuha ng number? Paano ko po kayo matatawagan? Wala nga. Wala po talagang number. Ba't hindi lumalabas ang number sa ano? Di ata hindi nakikita. Puro comment lang. May mga may mga naka-caps locks pa dito. Kaso nga lang, ayan. Wala po. Walang number. Walang number. Aha. Okay. If you want guys, go back here. Although maraming may number po. Wala po talaga JB. Wala akong makitang number dito. Go back na lang kayo sa mag-end tayo ng dito sa sa ating YouTube. Dito na lang kayo sa sa balik tayo dito sa page para dito tayo mag-end tayo ng YouTube. Bye everyone. Thank you so much for watching here. Kasi wala akong di po makita. Hindi talaga kita. Sorry. Balik tayo dito sa page tayo. Bye everyone dito sa YouTube channel. Bye everyone. Thank you so much for watching and for joining this live tonight. Bye. Alright. So, end tayo ng live natin.